One fresh, bright, and odor-free skin. Perfect for underarms, inner thighs, and other dark areas. At dito nga po, gagamit ako ng sabon. Grated bar soap nga po. At kailangan ko ay yung pinong-pino. Gaya na lang din po nito. Kung mapapansin nyo, tawa soap ang aking ginamit. Bakit? Maganda ito para sa balat natin. Lalo na kung ikaw ay nakakaranas ng pagkapawis o yung hindi kaaya-ayang amoy, maganda si Tawa Soap gamitin. Bukod pa dyan, naglalaman na siya ng sunflower oil at yung aloe vera na magandang combo, maganda para sa balat natin. So marami siyang pwedeng paggamitan pagdating dito at heto nga po yung aking gagamitin. At heto siya, halos kaunti na siya at kinadkad ko ito, grated bar soap, ang aking gagamitin. 1 to 2 tablespoon po ay pwede natin ilagay. At heto, si Tawa soap ang aking ginamit. Kumuha lamang ako ng 1 to 2 tablespoon po ng grated bar soap. Kailangan pinong-pino po ang datingan nito. Para sa texture niya, yung malakrim lang ang datingan. Pagkatapos, maglalagay lamang ako ng 1 tablespoon fresh milk, kinanaw na gatas, powder milk, pwede na rin po yung gamitin. 1 tablespoon po at haluin natin ito. Sobrang ganda nito gamitin para sa balat. So, nagre-reduce na rin siya ng odor na ayaw natin, lalo kung ikaw ay nakaka-experience ng pamamawis. Bukod pa dyan, maglalagay ako dito ng sesame seed oil. Si sesame seed oil, maganda para sa balat at sa buhok natin. Sobrang nagdidip ito ng hydration, mas mini-maintain ang lack of moisture. Dahil naglalaman na rin siya ng vitamin E at magandang pangangalaga sa buhok natin at sa ating balat. At kung hindi pa kayo familiar kay sesame seed oil, pwede mo rin siyang gamitin. Sobrang kakaiba rin talaga ang benefits na meron to para sa buhok at sa balat. 1 teaspoon lang po ang aking nilagay. Ayan. Ang ganda ng texture niya. Ito na siya. Nag-iiwan ng malambot at mabango para sa balat dahil sa mga pinagsama-sama nating sangkap. At dito nga po sa paggamit nito, isabay lang sa yung pagligo. At ito yung texture niya. Ibabad lamang ito sa bandang kilikili. At kahit saan parte po ng katawan, siyang magsisilbing sabon mo na rin. Tumutulong siyang mag-deodorize na rin sa balat. Inaalis yung maasim na amoy o yung ayaw natin dahil sa sabon na ating ginamit. Kasama na rin ang oil na ating ginamit. Mas mini-maintain nito ang stay hydrated, lack of moisture ng balat. Ayan. Para sa mabahong amoy o yung ayaw natin talaga pawisin ka ba, pwede itong gamitin. Na nag-iiwan ng refresh, mabango, at malambot para sa kutis. Sabay mo lang sa iyong pagligo, araw-araw lamang po ang paggamit nito. Follow, subscribe for more tips.